Magandang araw mga kabamba, maglalambat na naman tayo ng mga tilapia kasi medyo maputik yung tubig ng sapa. Yung kasama natin nandun na mga kabamba. Saan natin? Ito po yung area. Medyo gagawin natin mga kabamba, magpapain na naman tayo ng kangkong. Nauna na sila. Hanapin muna natin. Yun po yung unang pain mga kamaster yan, yan. Pain namin na kangkong. Mamaya yan, babalikan natin yan. Tas pag may kumakain natin, tirahin natin ng lambat. Sana makabiyayaan tayo ng sapa na to. So andito po yung mga kasama natin mga kabamba, yung batang naghihawid ng karne, so kasi paring Tame, magpapain siya dito ng kangkong. Ito po yung ilalagay natin na mga kamaster, kangkong. Anong technique yan? Raap technique. So pag nilagay natin to mga kamaster, pag mamaya mga 30 minutes kakainin na yan ng mga tilapia, tapos lalambatin natin. Mahal na kasi yung tilapia mga kamaster, 120 ata yung 1 kilo. Dagdagan naman natin yung natin para maraming magkain na tilapia. Kung titignan nyo po mga kamaster yung tubig niya, mapitak. Bali nakakapain na tayo ng 3 mga kamaster. Mga apat, pang-apat. Hindi, mga 6 yung ilagay natin. Doon na si paring Tumi. Nalagay pa tayo doon sa taas. Tuyo na po yung mga damo. Bali inisprayan siguro ito ng clear out. Maglayo-layo na sila mga kamaster. Dito po tayo maglalagay ulit ng pang-apat na pain natin. Patay yun. 4 na yun mga kamaster. Nandun yung isa punto. Okay. So titignan natin dito mga kamaster kung okay pa yung paglagyan ng pain. Ito banda. Kung medyo nalinaw yung tubig niya, mahirap to dito banda. May mga mga tilapia. Yun, may malaki doon. Mahirap kasi pag malinaw yung tubig niya makita kapag itatapon mo yung lambat. So ayun nga mga kamaster, tapos na nating ilagay yung mga pain natin. Hihintayin na lang natin may magkain at lalambatin natin. Pahinga muna tayo. Kung may makuha tayong mga pang-siping kakamaster, ulamin natin. Oo. Titirahin na po natin yung mga kamaster, unang natin, unang pain. Diyan ka mo? Nirin-rin na siguro. Tura-tura, come on. Makimaw. Wala pa rin nakukuha ka, master. Kalawang pain na to mga kamaster. Barbarang may makuha tayo ka, master.
Mayroon Kung yan. meron, itutunaw natin. At uulayin natin yung magmukbang tayo. Ay. Doon na si paring Tommy. Lagi kong purok na. Teng. Naman. Pinalibot mo yan. Diyan nakapakmon. Yan. Medyo matumal tayo ngayon ah. Okay, nakikita mo turo-turo na nagbabati mga raw. Ano din latak? Ah, Itunaw. ada na rin ang ta. Ah? Turo-tura. Bunak kada siguro bunak natin ah. Mayroon na isa na tayong nakukuha, kamaster. Oh, tura-tura. Aray, bulang. So, walang mabagam ito tayo gumuyod. Ano gaman? Nalamon? Uy, madi, ang kumpanigganan na binalod ko lang. Pahatom niyo yung pahatom. Yung nanan nakuha na di sa ka. Tamaan na to sa kam? So ate dyan guy-guyaw. Paltat na eh. Pag mayaton na Ako lang misingan na ninong. Bisa na di sa ka ka. Nagsakit yan. Sinangdo na. Sinangdo na nga talaga. Uy, yung ka mo gamit. Amoy ganan lang baka nung katas. Nagtumay paltat na Bada bay. Sinangdo na di sa ka. Yung ka gamit, dinukot ko ba? Madilong ukot ko siya nata ba? So ate dyan guy-guyod. Okay, nari na ka na eh. Kini na yun. Kini. Mati Tama, ama babang lang. Babang lang, baka tapay karga na. Tapay karga na duwa da nga ide. Uy, gasawa. Nabalod. Napisitan. Tatlo na nga pagsita mo na eh. Yung mga kung natin guys ay mga kamaster. Yung tura-tura tayo kamaster. Yan yung Turat tsaka isang paltat na. isang paltat. Nasubot yung kasama natin mga kamaster. Ginbalod niya. Kung makabulos mo tam. Ay, nagsayangan. Paltat. Nga mo bababa ah. Bumulo sa ata. Doon tayo kamaster. Ito na yung pang-apat natin mga master. Parang uuwi tayong luhaan ngayon. Meron na kamaster. Ulam lang namin dito. Hindi na kami mag-uwi. Kasi baka mahurot. Palpak yung ano natin ah, tapon natin. So ito na po yung pinakalas na pain natin mga kamaster. Sana ano, may karga din. Kasi yung 5 pain natin walang nakuha. May nakuha din hito na isa. Yun, pain natin doon. Sana may makuha kahit 2 tilapia lang para hindi tayo uuwing luhaan. Kung taram mo. Eh, 17.5, Kung taram mo tan ah. 7175. Oh, sige. Ito lang po yung Nangyari tayo, ulam natin. Isusugba natin ito mamaya May mga tura-tura kamaster. na alam eh, sa pulo. Mula din lang dua. Talon. Ah, ito. Hindi mate. Tura-tura tinagyan long. Di ka. Pan.
sige. Tangkong. Sila pa eh. Lima nga rin. Bali, manunarap tap ito siya. Pero wala. So ayun na nga mga kamaster, ano, wala tayong nakuha. Bali tura-tura lang yung nakuha natin. Hina, hindi sila magkain. So ngayon mga kamaster, ano, hanggang dito na lang ang ating video mga kamaster. Tayo pauwi na. Sana kahit wala tayong nakuha, panuorin nyo pa rin kami. Mwah! Kami fish. Ay, because in our barangay is one. Ay, one. This one. Ay, mali na. Atin laki na rin yung bata. Nagdabay kami. Ito ang nakuha namin mga